Ito guys, nakabit na natin sa TV. O kaya lang, anong malaking tanong is, gagana pa kaya ito? Today is, ayan, May 6, 2020. Ayun, tatanong ba't importante ko pakita? Kasi, hindi ko na siya balak sa unbox. Kaya lang, yun nga lang, nasakto, kagabi, nag-shutdown ng ABS-CBN. Kapag aabot ako nga naman ng swerte, no? What am I gonna do? Kasi ito ay isang ABS-CBN TVplus. So, buksan na lang natin agad, no? So, ayan, no? Ayan. Ayan, no? Naka-bubble wrap pa siya. Sakto, dumating. Natuwa ako na, pero matuwa dahil kahit na may ECQ pa, no? May i-deliver. Ayan. TVplus. So, ang worry ko is, ang alam ko kasi kailan pa ito i-activate o kaya ano. Hindi ko alam kung anong channel na yung gumagana pa. Kung may mag-word pa siya, kung mag-activate pa ba itong ano, TVplus. Siguro kung mapakinabangan pa siya, medyo okay pa na. Basta ano pa. Pero kung sakaling hindi siya mag-activate, parang sobrang sakto. Sakto yung sayang yung bili natin. So, ayan guys, no? Ayan tayo na yung mahahabol ko dito eh. Madagdag na channel sa nakalaki yan. Sinimo, yay, yung ano, knowledge channel, yung tas itong ano ba to? Ayan. Kaya lang ito, baka expect natin wala na to. Hindi ito. Kung sana ito, sana meron pa. So, ito guys, no, titingnan natin na to. Tingnan nyo guys, gagana pa kayo. Ito, naikabit ko na. Tingnan natin. Ito guys, nakapag-text na ako na hinihintay ko na lang kasi kailangan din nasa ABS-CBN kahit walang signal. So hinihintay ko na lang kung so tatry ko na ilipat dun sa mga sinimo kung nag-activate na sila. Ayun, so meron okay naman. So okay. Working pa rin. Meron pa rin siyang working pa rin yung mga exclusive channel niya. So yay. Ayan, gumagana pa din. So, saka okay pa rin yung activation niya. So, na-activate pa rin siya. Ayan, yung nga rin, talagang wala talaga sila. Pero yung mga, ito KBO, kailangan yata ito ng meron ba akong ito? Ayan, wala signal.
Ayun, kailangan iba yata ito yata may bayad eh, no? Ayun. So, yung at least yung ibang yung channel na ano, meron pa rin. Yung cinema sa kanan, meron pa rin. Ito yung yay, yung ibang ano. Ayan, working pa rin. Pero hindi ko lang, ano pa bang channel yung mga ano dito? TV shop. Hindi na ito eh. Yun lang yata yung cinema sa ano. Reserve channel. Ano ba yung mga reserve channel na to? Kailangan ito, ba't encrypted pa rin yung ano? Pero marami parang, hindi ko alam kung normal ito, no? Maraming channel pa rin yung ano? Maraming channel yung encrypted. So, It's amazing, yeah. Pandemic attack. Ayun kay Garbin. Nagpo ba kayo doon parang ano? You serve with active. so yun, gumagana pa rin no, sa kain. Eh, cinema yung iba, gumagana pa rin. Kailangan yung ibang channel na ano, wala yata. Hindi ko alam kung ano. A nutritious breakfast starts at home. Get the Cocoa Crunch. It has a delicious chocolatey taste and whole grain as its main ingredient, along with essential vitamins and minerals. For a nutritious and delicious start to your day, choose Nestle. Pag na pinapatupad na. Ayun, at least gumagana siya, no? At least makapakinabangan pa rin siya. Yung nga ito, hintay lang talaga natin kung makakapag-renew pa tong ABS-CBN, kung mababalik yung channel 2. So yun, kahit pa paano lang wala, no? So di ko lang din alam kung ano, kung yung may mga ibang TV Plus yung mga nakikita ditong naka-encrypted din na channel, hindi mabasa nung ano, kung normal ba yun o ngayon lang din nangyari. So di ko, pero yung ibang channel naman ano, meron pa rin, katulad ng channel 7, yung mga ano, gumagana pa rin. Alas medyo may mapapanood pa rin kahit pa paano. So yun lang, tingnan natin kung makakabalik pa tong ano. Pero at least yung makabili ko yung habol niyo yung katulad yung cinema, yung may ibang ano din ng channel, so gumagana pa rin. So meron din kami kasi ano, sky cable, may mga points ako. Hindi ko lang alam kung pwede ko yung gamitin pang activate ng KBO. So tatry ko yun kung pwede ko i-redeem yung points dun sa sky broadband namin, tapos parang itatransfer dun sa ano. Hindi ko lang alam kung pwede. Pero tatry ko kung ano, para tatry ko kung activated yung ano KBO, kung ma-activate yung ano. Pero yun so far sa ano, yung bagong TV Plus, gumagana pa rin yung ano, na-activate pa rin yung ano, yung channel. Yung nga lang, wala na rin talagang ano, no signal ng ABS-CBN. Kaya ito yung DCMM teleradyo, wala na. Yung sports action, hindi na maano, saka yung channel 2, wala. Pero yung sine mo, yan, yay. Meron pa. Pero ito wala na. Dito wala na signal na lumalabas. Sports action. Na signal. Ayan, DCMM wala. Na signal na. So yun na. At least yung ibang ano. Yun lang talagang meron. Ibang channel wala na. Kaya lang ito hindi ko maintindihan yung at may mga encrypted channel. May daming reserve. Mga reserve channel. The solar sports wala, so wala rin ba talaga ang solar sports sa ano, encrypted ba talaga to sa TV Plus o ngayon lang dito nangyari, hindi ko rin kasi alam, no? So marami dito mga ano, channel na ano, wala, reserve channel lang nakalagay, wala ba talaga tong channel atong sumo. Yung encrypted, bakit encrypted ang TV?
Meron STB. Meron tooth channel. Yung pa-flip TV, signing off din. Right. Bakit sa lahat gamit namin ng prangkisa, ito lang ang session? Measuring cups, measuring spoons, aluminum foil. So yun guys, so yun, okay na rin muna, no? Pansamantala habang nihintay natin at least gumagana pa rin naman na ano na yung at least na mapapakinabangan pa rin ito kahit pa paano, no? Yung worried ko na baka hindi mag-activate na, so yun, nag-activate pa rin naman siya, no? Nagagamit pa rin siya, so okay pa rin. So guys, maraming salamat sa panonood. Please subscribe and like. Tapos kung ano experience yung mga sa TVplus, sa tingin nyo, kung makakabalik pa ba ito makakabalik pa ba itong ABS-CBN sa ere. Okay, so thank you guys, thank you for watching.